Yun. Kaya tadi sa sa mga yung paboritong lugar di sa Tahian. Diyos maray na hapon tabi mga tugang. Mapay nang hinang lamang. Mapay nang lamang. Dahil na lang ka, ensayo. Oo. 1on1 kami. Anong pusta? Jin? Ayo. Jinda. Napakaduko. One point. Hey, what? Uli!
Hold. Hold. Ay, di ko na. Hold. Hold. David. Talo, talo. One bilog. Talo tayo. Yan. Huwag mo naman kumaano. Gana. Daog. Good. Napaugo tayo kalaban. Tiga mo ako ni utol 1on1 da. Pagbibigyan ko lang. Pagod na ako. Parang hindi na ako overrun ito. May dahilan pag natalo. Gusto mo na ay mag-warm up para wala akong masabi pag natalo ka.
So, tara. Buksan na natin. Game, let's go. Bago mo? Yun na ito. Bago na. Mag-hero mo sa ano? Yan. Meron. Ba't? Lumang ka o. Hanggang 20 ha? Hanggang? Billion versus billion. Ano basta? Isang mo ito ba? Sige, mo ito ha? Sige, sige. Okay. Magtugang po yan na duwa magtugang. Hop, tumera! Sumabit sa bubong. Ito ako, Brent. Pagbibigyan ko muna yan. Sige nga. Parehas daw silang dalawang magaling. Kaya magpapakitang gila sa pamamagitan ng basketball na to. Ah, walang tulakan, walang tulakan. Naku, naglalaglagan ng mga barya. Ay, yun ang tunay. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Anong score? 5-3. 5-3. Kailangan bang kumain ng maraming kanin? Ang layo. Nandito lang sa taas namin ang pinagtatrabaho ng building yung court. Tamad kasi namin maglaro. Pero ngayong Marso malapit na yung liga namin. Mag-uumpisa na. Nya. Busog po ang ring. Gusto sa labas. Good. Ito. F3. Yun ang tunay. Walang depensa eh. Good. Hop. Galing ng step ah. Parang sumasayaw ah. What? Uwing. Bumawi.
5. Busog ang ring, lumulo ang bula. Unahin mo na. Ang mo ito. Parang style Fernando po. Oo. Papabugbog muna. Nakakapagod tumayo. Itang nila. Dalawa lang eh. Kaya. Yan. 7-8. Balik, tapos na ka? Tapusin ang laban. Nagbibigyan lang. Isa lang ha? 7-8. Good. Okay. Wala pa rin. Bilisan nyo na at nauwaw na ako sa mojitong malamig. All. Kapon ako din natin. Oh, naglagay nito, okay na raw. Pagres! Ay! Alam? Lumabas yan eh. Got it. Oh. Tapos ha? Anong score? 9-8. 9-8. Oh. Good. Good. Online. Good. Aha. Wala na. Hirap na eh. Hindi na makahabol. Online. Okay. Pakitaan ko ng moves. Sumpah eh. Hanip subs si Pade. Naggaya-ya. 9. 10. Woo! Ang abs ni Pade naggaya-ya. Buli ni hinan niya. Game.
Huwag mo mga galaw yan, parang mga ace, right? Salwa. Bailing ka, manaki WhatsApp. Nagyaya-ya pa day. Nasupog lamang si Padeyo. Yan, may dumating, may dumating. Master! All one. Last two! Okay. Pung ano? Pang mo itong malamig. Good morning. Last. Pare-pare si Padi. Mababasag yata yung itlog ko dito ah. Tapusin natin. Tapusin na. Aha. Hindi makatalon. Ang laki ng abs. Hoy! Sige. Pagawin mo. Puta yan na. Punaw na. Ano yung likod ko ah? Napunasan na ng damit. Aha. Ay, dami. Tira ko na nga. Ingat pa ko dyan. Hindi, nakalusot. Grabe depensa. Pati. Pambigas. Pustahan. Pambigas. Tayo naman ngayon. Okay, okay. Last. Straight. Straight daw. Okay.
Pal. Wala! Ito ang mino. Wala pa yun. Wala! Tatlo umampas, may kamay, may muka. Wala yun. Walang gulay. Dali. Ay puto. Ngal-ngal man din. Walang gulay yun eh. Good. Wala! Wait. Wala! Lalo! Hindi pa uubra. Game. Layo mo eh. Tapusin na natin. Good. Alam mo! Wow! Bukan na! Sabi na, utitira ng harap-harapan. Oh. Good. Tapos na? Ang buhay ito. Ay! Simo. Nagaya tayo. Dapat talo na siya eh. Kanina pa eh. Ano? Humingi ng foul. Yun. Panalo, natalo. Nadaya tayo.